Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na Luxury Vintage Gold Mandala using Microsoft Word na pang wedding invitation. So kung gusto niyo ng ganitong theme or ng ganitong layout para sa inyong invitation, sobrang dali lang itong gawin dahil isang image na yung kailangan natin dito at yun ay ang Luxury Vintage Gold Mandala background. So yun lang yung kailangan nyo na isearch dyan sa Google. Pero meron akong good news dahil ang image na ginamit ko dito is nandyan sa description box. So, kailangan nyo na lang i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang kayo kapag gagawin na natin ang layout na ito. At meron pa akong isang good news dahil kung ikaw ay tamad na or ayaw mong gumawa ng sarili mong layout or kung hindi mo kayang sundan ang video na ito or ang layout na ito is available for purchase sa sobrang murang halaga lang. So, kailangan mo na lang na i-email ako. Nandyan sa description box ang aking email. So, kung tamad ka na or wala kang time, hindi mo magawa ang layout na ito, i-email mo na ako at i-purchase ang layout na ito. Pero kung gusto mo din naman na mag-experiment at gumawa ng sarili mong layout, pwede din naman i-download mo lang yung image na kailangan natin dito at ilagay sa isang folder para easy access na lang sa'yo ang image na yan kapag gagawin na ang layout na ito. So kung ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
So, ayan, meron na tayo itong Luxury Vintage Gold Mandala using Microsoft Word na pang wedding invitation. So, sana gusto ninyo ito. And kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawin natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!